Hello mga kapuring, ngayong araw ay ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-install ng Universal Rear Disc Brake Conversion Kit sa ating Fury 125. By the way, shout out nga po pala kay Sir Devin Gates, ang ating kauna-unahang subscriber na nagpa-shout out dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat, sir. Ang una po nating gagawin ay babawasan yung disc flange gamit ang grinder para magkasya dun sa hub. Sumasabit po kasi yung apat na paa ng disc flange pag sinalpak dun sa rear hub natin. Kapag fit na po yung disc flange sa rear hub natin, ang next natin gagawin ay bubutasan yung rear hub para dun sa tornilyuhan ng ating disc flange. Gagamit po muna tayo ng maliit na bala ng drill para mas madali pong butasan yung hub. Then, pag nabutasan na po ng apat, saka natin gagamitan ngayon ng malaking bala ng drill na eksakto dun sa tornilyo natin. Nga po pala, gumamit po pala ako ng apat na mahabang tornilyo kasi wala pong kasama na tornilyo yung Universal Rear Disc Brake Kit na nabili ko po. Saka need din po pala i-drill yung mga butas ng disc flange para diretso na yung tornilyo, hindi na ito ititread. Kapag okay na po yung apat na butas, i-testing na po natin
kung swak yung binutasan natin dun sa butas ng disc flange tsaka yung haba ng tornilyo. Then, pag fit na po yung apat na tornilyo dun sa disc flange, pwede na po nating isabay na ikabit yung rotor disc. Then, saka natin higpitan gamit yung lock nut at yung pinaka nut ng tornilyo. Siguraduhin nyo pong mahigpit yung apat na tornilyo natin para hindi po magalaw yung rotor disc pag umaandar o pag nagpreno na po tayo. Kapag okay na po yung fitting ng disc flange at rotor disc dun sa rear hub natin, ang next naman po natin ikakabit ay yung rubber damper. Sa pagsalpak po ng rubber damper, kailangan po natin gumawa ng butas para dun sa ulo ng tornilyong mahaba na kinabit natin dun sa rear hub para hindi po nakausli yung rubber damper natin.
Kapagka okey na po yung fitting ng rubber damper, puwede na po nating ilagay yung sprocket flange para matesting 'pag kinabit dun sa swing arm at saka rear axle natin. After maikabit yung rear wheel dun sa swing arm, puwede na nating sukatin yung, gagamitin nating caliper bracket kung magdadagdag o magbabawas tayo ng spacer para dito. If ever po na sobra yung spacer na kasama dun sa caliper bracket, babawasan po natin ito gamit ang grinder. Tapos yung pagbabawasan na spacer, yun ang gagamitin nating inner spacer between ng caliper bracket at saka yung right spacer ng rear hub natin. Make sure na pantay yung pagkakakat natin dun sa spacer para hindi paling yung caliper pag kinabit natin. Kapag okay na ang lahat, pwede nyo nang ikabit yung caliper at caliper bracket dun sa rear wheel natin.
test and try bago i-finalize yung pagsalpak ng ating rear disc brake conversion kit. I-check nyo na rin yung ikot ng disc, yung kapit ng caliper, kung paling or hindi, or may kontra, and at the same time, higpitan lahat ng bolts. Ang ginamit ko palang stopper dito ng caliper ay yung stock na flat bar na dating stopper din nung drum brake natin. By the way, hindi ko na na-record kung paano ko ginawa yung pag-weld nung tornilyuhan ng ah, master pump ng rear disc brake natin kasi nalobat na yung aking camera and gabi na siya. So, nagmamadali na kami sa pagkakabit. Anyways, ito yung picture ng final result ng ating conversion. Paki-check na lang yung picture or zoom in kung or comment na lang kayo dito sa YouTube channel natin kung meron kayong question regarding dito. Maraming salamat po and thanks for watching.